Kinikinig pa o nila o ni Espiritu Santo. Amen. Ingilong sinubing medye magtabiya kekayungan. Happy Easter po kekayungan. Gritya pa po rekasitiyo. Happy Easter! Kaluguran kong kapital, itingal nung pagkasosyang tao, tunay ang nipmong tula. Uling ingino, sinubiyang medye Hallelujah. Yaman pa lalo ng ikatbuan, teng puso tao, kanining tula at saya, nanyawarang tapang po, impakalununing ino, nyaman tamang pong manalangin. Aminan po. King Diyos sa magpakaluno at kay kayo kapatid, hindi kasalang pina, king pamisig, pamamamano mong pamanyagat king parok, at king pamatamat kong gawa king mayo, kasulatan ko sanang tewa. Kasalanan kong mabayan, ulinibay manigabuko kang Dona Maria kapit ng Birhen, karisang lang anghel ang pangganan, at kay kayo kapatid, inipanalangin mo king Diyos sa tinutama. Ning Diyos, may pahin kong pakaluwa na katapot, king pangpataw na rin kasalanan tao, idala na katasana, king biye, alanan ka. Amen. Ni Kristo ay sakripisyonen para kini nakakaligtasan. Magmasusitan din mong tulad kikino. Ing manatiliyo, kekayungan, At kay Katolik, pamamasang kita, king maya pabalita, at pangkang San Juan. ligaya kita o Ginoo. Kingamang kabaranan, naningmumo ng aldoning Domingo, para magtumpo, bintaya kitubutan ni Maria Magdalena. Igit nating pangalakoy, batong takap ng bututan. Inyamila iya, bintaya kang Simon Pedro, at kingaliwang alagad, pakamala ng Jesus na nakalala. Kiwaray kikutkutan ng Gino, at emibago ng dure binili. Inya tinwali Pedro at itang aliwang alagad at bintana kikutkutan. Milayila, dapat itang aliwang alagad, milayiyang mabilis kesa kang Pedro at minunay ang miras kikutkutan. Dinukuyang at kiluning kutkutan, ikit na ingterang pangpuro na makabili ka rin. Dapat kaya dito. Kanita, di natanya katukin ay Simon Pedro at tagos na siya dito, kikutkutan. Ikit na makabili ka rin ingterang pangpuro at impayong penakap kikuttuk ng Jesus. Iti makakayate ingterang pangpuro. Doon makakaliwayang makatuklit king neto alugar. Dito biyaman itakalimang malagan ang minunang dinata at ikit na at meniwalaya. Pero paintindihan kanita ang insasabihan ng kasulatan king kailangan niyang sunding niya Jesus. Kabalan, mayang pabalita ni Ginoo. Kapulian kita o Kristo. Kadurang kabataan, hindi yan talaga ay kapiestan tao, anting na Kristiyano, na natin itang metro theologian. If the Lord has not risen from the dead, we are the one. Alam po anong Kristiyano, nung alam pamasubling mebye. Nung alam resurrection,
there's no Christianity. Kung alam pangasunding Nebye, alam Kristyanismo. Dapat tuling si hindi ang Nebye inu, ay niya at siyo tamo, ay niya at siyo yung parang meto kaya namo pupuri at sasamba king Diyos. Niya palakpakan tayo po in inu, sinunding Nebye. Kaya po yung Ebanghelyo, bintang kaya i-kametong elagan. Dito niya ang ikutkutan at nga na sinabi ng Ebanghelyo, ikit na at meniwalaya. He saw and believed. Nangikit na. Ala naman pumikit nung yung intel ang pambuhol. Kaya nila papunta ikut-kutan. Uling sinabi ng Maria Magdalena, ala na yun, ing gino. Ene ikit, ing bangketa, ing gino. Ala yun, nana. Nakita katatang pamulat. Bisa na, pagkamarano. Maria Magdalena. Nintaya. Kukutan. Ikinu ala na yung Keni sinudia, memera meruya, ala na yung Keni. Gana, na ikit. Ano yung kita kalagay? Ikit na mana at meniwala yan. Pero wala naman pong ikit. Na naman ikit, ikinu, ala yun, ikinu. Pero meniwala yan. Balik po, hanapin Father Norman, kita sharing na karangal daging niya po akakin. Pero, bistat man, etala akakin. Paniwalan tamo at syula. Etala man po akakin tingangin. Ino na po menapit kaya kayo, tingangin. Lata naman po akakin tayahin. Pero maniwala tamo at tingangin. Masakit siguro yung tama niwalang at ingangin. Kaya tama po mangisnaw. We do not see air. Kaya bakit ingangin? Pero maniwala ka at ingangin. Mangisnaw tamo eh. Kaya tama man po akakit din kaya tama mata. Nangyayamag sa lamig. Yan din po kaya kayong balumbog. Ikitsunor yung balumbog yun. Nangyayamag sa lamig. Dito na po menakit kaya kayo na rin balubugyo, magtas na kong gamat. Bukal na po wala rin matayo, tinubang takene. Tanaw malakakit din kaya katang pataw. E talaya kakit din kaya katang balubog. Pero paniwala nyo natin ko ang mata. Paniwala nyo natin ko ang balubog. Paniwalan ka. Ikitsunod po rin puso yun. Hindi ako menakit kaya katang po rin puso tao. Pero balo tamo na tintang puso. Tintang puso. Bibili. Gaya tala akakin. Agyan din tala. Gaya mo akakin. Paniwalan mo atin. Timo. Kunyari. Tsuke. Di nga tao. Kaya meron tao kapatid na may ang nabi. Corazon. Bisa man ay kayong pamilya o itamo, yang itamo kayo natin. Kaya itamo po akakin. Agyang alalala, kaya katamo. Paniwalan tamo atilo? Paniwalan yung atilo? Siyempre. Nung pamilya ng Corazon, era paniwalan na atsupa ni Corazon. E naman po dyan sa puro Kenny. Ngunit uling pabintisyon ka, uling pabisa ka na rin kakatang mepe, uling paniwalan tao, agyang alana doon at iluwa. Agyang alana doon at iluwa. At yan, kanagurang ko kapatid, intuturunan kaya katao, ning pamasundi ng medye, ning ginutang Yesu Cristo. Kikayang pamasunding medye, kaya betane kaya kabana ning panahon. Kaya betane ananganga
at akayabe kaya dagang inado o tang itamo mawala ta namo naman kepitigya kung iti mawala taman at syuta pa mawala taman at syuta pa kanya hindi kanurang kong kabataan niya in something na sasabihan kaya namin ng Ebanghelyo ikit na pero many walay basta man halana yung pumikit nanayaman na ikiting dito pero maniwala yun meniwala yun nang peniwala na yung ino si Lukiyang Mebir ikit pero meniwala yun kaya makanya niya naman po ikakatakasaltan kayo na wala tayo naman po makakit tayo manakakit yung apong gino tayo manakakit yung ginutang Yesu Cristo pero paniwalang tamo ng atibo at yun bagyeya ng gino tutuyan ng Diyos. That's what faith is. Paniwalang itang bagay eta naman po akakit o eta mo atatalan o eta naman talaga akakasabi nung makananong talaga akakit atatalan akakasabi yung balang betong at betong kaya katamo and yet we believe maniwala ka pa po rin at yan yung dadala na kaya katamo ng pangasuki ng bebe ng Pino alane pusal tamo pero at siya pamurin at ene mawala kapilanman uling alanin kaya upaya tayo nga namin in kamatayan at in karuntuman anya yan kuy mayang pabalita kaya kataman ikit na at meniwala yan kanyang tamo mo naman po karing ikakatakasalkan na yan at lalo-lalo na kareng pakamanan lang may mayaman na biya ala na doon pero at syura na bakit? Uling natin pangasupin may biya manatili ingye para kay katama kanya pinuhingin eso din po yung medya ala na pong katuturan hindi ang paliwalan ala na kabaltugan hindi ang paliwalan pero uling si tutiyang medya ingino ingye manatili kaya kaman ingye mandadila ang gamangga niya agyang itamo pauli na ning pakayagang tamo kang Kristo mawala taman at suta pamuli uling ating pangbiye kay ba't na ning biye keti kalakad po po ngayon Hingino manatili ang kekayungan ating Diyos sa may pahit na ito bendition na kayo at abdasan na kayo king pamanggaan niyo king Ipa, Anak, at Espiritu Santo. Amen.
Kita mo pong second collection ngayon. Yeni Dogaiti, King Pakasuti ng Medye, ni Ginuta, Yesu Cristo. Isa pa po, palakpakan kaya ang Ginuta, sino kay Medye. Kaya pasanamanan ka naman po, sa Tagina na, Yeni Semana Santa 2025, lalalo na po rin kakatamang Damas, at po rin kakatamang Pospol, rin kakatamang Kamadera, ng posisyon, then hanggang Migkalub at Migdonen, magkanita po maganap yan in Semana Santa 2025. Karen po gastusan na meganap, karen po kinukinig paruming. At pasalamatan talanan po dahil kakayabit tamang susuyo, dahil kanatapong ENDC, dahil Knights of the Altar, dahil Knights of St. Michael, dahil kanatapong Complex, siyempre rin kanatapong choir. Palakpakan talanan po. Pero bigit ng puting sabla, nung ala kayo, ala naman po kabaltugan, ineganaganang ewata mo, yaning pagminggo. Ya karang nga po migyabe, sinimba, menali, iksakripisyo, menalangin, karenin pagminggo, menanap, dakal pong dakal salamat. Ya palakpakan niyo po rin kayo sa sarili. Lalo nagpapangibayo, yaning haba, yaning pagulabagi, kinginu, hingga kayong pamanyatan, hingga kayong pamigagan na. At kaya nyo po i-greet na kayo for the last time. Muling mama ko na po kanya, may kita ko po pabulan, wala na po pabulan. Yung pamanatili po Kenny. So allow me to greet you and bless you again. The last time, Happy Easter po, Kevin. Kaya na po ng Isa, mamiyara po Kenny, na hindi katang damas. Dahil pumanak, ipilay kami po ng linya, Kenny. At po pong linya, at linya, Kenny Kibutan. Dahil po pumanak,
Then kung isip panak, eko po makyabe. Eko po kukwa. Deo po pakwa, na ikachukin bale. O tasabi, ay, nameron po manak. Eko po po kachukeni-keni. Inang-inang na. Talagang po para ikaw na yung panalangin. O Ginoo, manan na sana iti sakramento, pasig na nga na yung kasalpagdayanan ka rin puso ni. Yesu Cristo ay anak ng Maria, apepasyang kung tunay Diyos at tunay tao, idala na kay sana ipilananangga, kapaminatan ng ating kas ng upaya, ikayang pamanyanding nebye, inianon ni King kapaminatan na Kristo, Ginoo. Amen. At King Ginoo, manatili ang kekayungan, At kay Kakaluin, ating Diyos sa may payang totoo. Bendisyonan na kayo, at tasdaganan ako sana, mingsana, tingin pa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Kumiyatanan ko ngayon ang kapayapaan at kuning Ginoo at taong kanan ko yung kakatagong misa. Hallelujah! Hallelujah! Salamat kay Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Happy Easter po kayo. Happy Easter. Dinagdagan ang kapayapaan ng sa Ginoo. Masagani sa lisunod walang kapupusan, manatili na sa ating kaibigan manggawan king anak ko. Amen.
Thank